Kunat yang diwata ako nga pistihi ya. Tatago-taguan ko lang tiya, di ra kid diwata, dudit ako. Baka di ako. Oy, kapaya kanin baloy. Nakadayon ko daw Madam Diwata, bayan pumalitin kapaya kanin baloy. Ay niya kay mga hinog na. Kapaya baloy. Opay. Oy, Madam Diwata. Oy, ano ton? Doy, Kapaya pati baloy. baloy to? Oo. Hinong na ba to? Oh, hinog na yan, pistika. Kay madalag na yan. Yan, ano naman yan? Kapaya, hinog na rin to. Ang problema, Toy, wala akong kwarta ngayon. Ay, pistika. Sige na, Diwata, palitin mo na. Magkano naman to? 600 dalawa. Kapaya, tsaka baloy, mga hinog na yan. Pwede 500 na lang. 550 kay malulugi ako, kay kinumpra ko lang yan. Oh, sige. Pero yung bayad, pag sweldo ko na lang sa Facebook ha. Ay, ang pistika. Kay magamit ako kwarta. Wala pa akong pera ngayon. Pag Babalik kasi ako bukas. Balik ako bukas. Oh, Babalik, ha? sige. Oh, dito na ako, dito. Oh. Babayad na ka ni adayan na kay nasiman niya nga buwas. Opay, Madam Diwata. Opay. Oy, Oy, ano dong? Madam, sukot na kong kanan utang nimo nga kapayangan hankuan. Baloy, kay makumpra ako. Ang kakulok? Ang kakulo po. Sus nga pinistik ka, kay di ba nasir nga ako nga. Pag sweldo ko na lahat, Facebook. Ha? Kasi ano ka masuldo? Mga tulog siguro ka bulan. Ano nga pinistik ka? Kay gagamitin ko ito nga akong kuhan. Gagamitin ko yun, gagamitin. Huwag kang mag-alala kasi babayaran naman kita kung magsweldo ako kay naghimo na ako ng peds. Ano, pinistik. Kaya diri ka hino ka, diri ka Diwata. Ay, kay pisti ka, hedira ki diwata. Hidodit ako. Kaya paano ba tinawong? Ambot, direct. Sige, pistik ba ha? Oo, dao. Mabalik ako buwas. Pamiling danay, kay makumpra ako. Oo, sige. Pistik ka, napaka-Diwata ka man nila. Kunat yang diwata ako nga pistihi ya. Tatago-taguan ko lang tiya, di ra kid diwata, dudit ako. Baka di ako.